Magandang araw sa inyong lahat, mga kamatyas. Pasadahan naman natin ang best game na naganap sa match between Super Grandmaster Levon Aronian and Super Grandmaster Wesley So. 16 players ang mga nagbabakbakan dito. Ang format nila ay 1 hour and 30 minutes na 5 minutes plus 1 second increment. Pagkatapos nun, 60 minutes or isang oras na labanan ng 3 minutes plus 1 second increment at 30 minutes naman ng 1 plus 1 o bullet sa pinakapinale. Kukumputin lahat ng score at doon malalaman kung sino ang mananalo at kung sino naman ang mananockout. Sino ba ang mga players na mga naglalaro dito. Ito po pinangungunahan ni World Number no. 1 Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura, Alireza Feruja, Nihal Sarin, Maxim Bashilagrav, Wesley So, Ding Liren, Fabiano Caruana, Nodirbek Abdu Arjun Eri Gaisi, Levon Aronian, Gukesh, Alexis Sarana, Dimitri Andreikin, Kin, Vigit Guradi at Yu Yang Yi. At ang premium nila mga kamatsyas, ang magcha-champion ay mag-uuwi ng 30,000 US dollars. $30 ito po ay online tournament pero well monitored naman ng camera side by side pati front camera nila. Okay. Itong laban na ito ay mula sa kanilang 5 minutes plus 1 second increment battle. Nag E4 si Levon, nag E5 si Wesley, Knight F3, Knight C6, Bishop C4, Knight F6, nag Knight G5. Kinargahan kagad ka ni Levon ng liver attack, fried liver attack. Ayan. Kasi dito palagi ang nating nakikita, 'di ba, yung D3 simpleng sinusuportahan ang pawn pauwi sa Gyoko Piano o kaya Italian game. Pero dito nag Knight G5 dahil blitz naman daw tinesting ni Lebon kung po pwede pa. Nag D5, yan talaga yan, capture at nagda Knight A5 talaga para itreat ang bishop kasi pag nag Knight X D5 nandito na nga yung napakalakas na agresibong linya na pabor sa puti hanggang dulo yan mga kamatsas. Knight E7, tapos maraming tira. D4, may castling pa dyan mamaya. Tapos ilalagay ang rook sa E1, aatakihin ang king sa gitna. Naku, sari-sari, samot-samo ang pagkadelikado ng black dyan. Kaya dito nag na knight A5 talaga, check muna C6, capture capture at bishop E2. Kung magbibilangan tayo ng pawns, lamang ng isang pawn ang puti. Pero syempre napakaaktibo naman ng mga piyesa ng black. H6, Knight H3, nag-second line choice si Lebon. Dito ang palagi ang atras sa F3. Tapos nag E4, Knight E5, yan po ang palagian. Pero dito tingnan natin, Knight H3, Bishop D6, nag D3, Castle, Knight C3, Knight D5. Ayan, pagpapalakas ng Knight, na kapag kinapture eh magiging maayos ang center pawns at nagbishop F3 ayon minarkahan ng bad move ni Stockfish dapat daw ang tira iwas lang knight E4 itret ang bishop okay balik tayo pero nagbishop F3 kumapture na capture at nag F5 binawian naman ni Stockfish ng bad move din sa side ni Wesley dapat daw ang tira ay queen H4 o kaya totally tagpasin ang night. Yan ang choices ng computer engine. Pero balik tayo. Nag F5. Knight G1. Ngayon palang naganap ang tira na yan. Brand X ang pinili ni Levon. Dahil sa nagdaang laban, may tumira ng G3. Ah, para yung bishop ilalagay sa G2 para bago mag-castling, no, maging maayos na fianchetto pattern. Pero, ayun ang ginawa. Nag Knight G1. Diyan na kasi galing yan, diyan pa rin bumalik. Parang talo ng tempo sa development. Nag E4 na good muban ni Wesley. Napansin niya ang bagal ng developments ng kingside, in E4 kagad. Timplado yan. Bishop E2, bakit naman hindi pwedeng capturing yan? Pag kinapture, mag EF takes E4. Pag nag-bishop takes E4, pagpalagay na tanggapin ang tanggapin yan, may rook E8 napaka mapanganib niyan. At kapag nag F3, may rook takes E4 pa rin, F takes E4, at may queen H4 check. Pag nag G3, syempre may queen takes, may mga combo-combo na ganon. Ngayon ang gagawin dito, king F1, may bishop A6 check naman. Pag nag knight E2, may rook F8 check. Pag nag king G1, may matchas. Ganyan ka sharp ang paparating pagka kinain ng kinain yan. Kaya Bishop E2 umatras lang Queen F6 pero ayaw tantana ni Wesley. Tineret ang pawn sa C3. Bishop D2 at nag B8. Develop. Pero kay Stockfish ang gusto niya C5. Ah, para magbibishop B7 mamaya. Ayun o no, mga target-target since super delay ang developments ng kingside. Okay, balik tayo sa rook B8. H4, C5, H5. Space lang sa king side. Bishop E5. Ang tagal ng king ni Lebon sa gitna, no? Bishop E5. Ayan na. Knight H3. Di na pinansin. F4. Talaga nga naman pipit-pitin talaga may F3. Oh, another good move. At nag D4. Ayan. Teka muna mga kamatsas, Bakit naman hindi kinapture ang libring pawn? magro-rook D8. Naku! <laughs> Ang sasakit ng paparating, kakapturin na yan. Madadali, Bishop. Pag nag Queen C1, iilag natin, may Rook takes D2. Pag kinapture ng Queen, may Bishop takes C3. Pag nag King takes D2, Bishop takes. Pag nag King D1, Queen D4 check. Pag nag Bishop D3, Bishop takes A1. Fatal, fatal. May C4 pang paparating. Kalunos-lunos balik tayo mga kamatsas. Tinde, no? Nag d4, c takes d4, c takes d4, bishop takes d4, at nag rook b1, ilag. Rook takes b1, queen takes b1, bishop c3. Tingnan nyo evaluation bar. Lahat ng pabor na sa black. King f1, at dito mga kamatsas, sige po, pakigess nyo ang malakas na hataw na ginawa ni Wesley. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start. Maraming salamat po. Congrats sa mga nakakita. F3. Yan ang mga pangbayo talaga dyan. Pagkaganyan. Takes, takes. Bishop D3. Queen E5. Ang sasakit ng mga threat talaga. <laughs> Queen E1. Ayun. Yung Queen E5, simple lang ang gustong mangyari. Queen takes H5. Threat pa ang knight. Nakapin ang rook. Dito, niresign na ni Levon. Kaya nagustuhan ko po ang laban na ito kasi may elemento ng pagkaagresibo, islambangan, yan ang mga magagandang laban. At last, napakawalan ni Wesley ang mga ganitong tema na gustong gusto kong magawa niya. Kasi karamihan ng mga laban niya, kung mapapansin nyo, diba? ba to Queen, yung pa game na dry, yung mga nitong nakaraan, di ba Pero dito, ang ganda. Mala Miao Yi, mala Mikael Tal, mala Shirob na aggressive position. Yung king ni Levon hindi na nakapag hanggang dulo. Ibig sabihin, ang fried liver attack talaga ay napaka-risky opening. Para siyang king's gambit. <laughs> ang king's gambit hindi na ginagawa sa puti. Dahil pauulanan talaga ng malalakas na tira ng black. Pakita ko sa inyo ang kanilang naging total score sa match. Si Nakamura nanalo eh. 19-9 kay Yu Yang Yi. Ayan, knockout na si Yu Yang Ye. Pero si Wesley na knockout niya si Aronian sa score na 15.5-12.5. Hindi naman ganung katambakan si Aronian. Sumagot din naman. O, pero dito kay Nakamura, Yu Yang Ye. tambak talaga si Yu Yang Yi. No? <laughs> Naku, yari kayo nandito pala si Nakamura. Pero abangan natin. Ayan, si Magnus. So first game niya si Vigit. O, tingnan natin kung si Magnus na naman ang mag-uuwi ng 30,000 US dollars. Kagaya nitong nakaraang Julius Bayer, no? Parang napadaan lang si Magnus, 30,000 US dollars. O dito maglalaro pala si World Champion Ding Li rin. kalaban niya sa first match ay si Eri si Arjun ng India. Kung sino ang mananalo kina Perusia at Andre Kin, nako makakaharap ni Wesley. Sana si Perusha manalo para may chance si Wesley mabawian si Perusha. Dahil uh, tinalo siya nitong nakaraan sa knockout system din. Okay, maraming salamat po. Sa mga gustong mag-avail ng kamachas merchandise, click nyo lang ang link na nasa comment section below para makapamili po kayo. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.